isuportahin ninyo ni sa MOR, ako na yung mga kanta, kami nagbuhat ani. Palihog lang kayo, wala pa kayo nag-request ani, luhi kayo. Bisan mo lang nababati para ka na ko. Akong gawa Pagani mong gusto para di mo Hello mga amigo, mga amiga, mga bay, mga day, kumustamos? Welcome sa Joe Corny Vlogs. O syempre naman kung first time ninyo mag-view sa ako on channel, all you have to do is click subscribe and the bell button para ma-update. Today is Saturday, going po ako ng hosting for Ororama sa promo. Syempre naman, it's going to be a long afternoon para sa atong tanan. Kay tungod, mag-hosting ko sa Ororama Carmen, and then after diretso ko by 3 o'clock sa Ororama Kugon. Dili ka lugar tanto nga busy, no? Kaya unya dito sa Ororama Kugon, magtukar mi with brother Bernie Bitok-Bitok and Val Marts and si paring Simon. Kami upat maging-jamming mi dito. I-launch karon nga bag-ong promo si Ororama. So ato i-check out unya kung unsa nga promo ang ilahang i-launch karong adlaw. So on the way ko going sa Ororama Carmen. So kung magbalik na ako dito ha, jara mo. Grabe ka init. Napako sa traffic pero murag 200 meters away na lang ko from Ororama Carmen. And then after diretso na lang ko. Wala na problema pag lalaki. Mga kasagara lalaki nga host, hindi naman kayo magproblema sa mga attire, labi na kung casual lang, no? But kung na occasion, special occasions, dapat nakasuit, dapat inana. Pero karon pwede na ka mag wear og shirt and then undershirt nimo tapos and then jacket, something inana. So kapit ako, uy yan, nana gina Ororama, oh. Siyempre naman, pagsulod sa ilang under parking, di sa man lang safe imong feeling kay na under kano nila. Pero gitanaw nila ang ilalom under. Ayan. Nilagyan na check ang ilalom sa sakyanan. Pero at least naman lang safe imong feeling. So na ako sa ilang under parking. Nakapark na ko. So later dami tukar na ako'y gitar sa likod sa sakyan. So muna na ako mahiwagang jacket. Mahiwagang jacket. Ang jacket na mahiwagang. Gwapo! So bato na ko sa taas sa Ororama para mag-hosting na yung ko. Kaya basing late na ko. Hi guys! Nala ko sa Ororama Carmen.
Among mga singer, hi ma'am. Yan ang partner niya, mga banggiitan kayo. Sabay na ako sa Aurora Macugol last time sa Grand Draw. Karon halapad sa Carmen. Classmate may pag-inani, pag-event sa Aurora, classmates. So, mingaw pa kayong area, mingaw pa. Ayan, sa'yo pa kayo, Day. A few moments later. Hi guys! Mag-vlogs ako din sa akong amigo nga si Cyrus. Nag-iya diri sa JMC Kananan. Dahil lang mga kuwan din nila, bigay nga mga... Ano, urot ng... Kanin, urot? Dati ko na dito. May ilang kalderita din eh. Gangog gusto kong kanta-kanta dito ba? Bro, nag-wild dito. Okay ba kung maganda na nga? Okay ba? Respetar kayo anak din sa'yo. Hi ma'am! Nakabalik na po ko. Dali kita ni. Pag nakoy hosting dire. Selfie sa akin. Sa'yo pa ni. Sa'yo ba na? Yan. Ang lapit ni akong pan. Yan. Yan. Ayan na kita din. Dini. Watu. Yan. Salamat ma'am. Ikaw na magkakapkanta. Oo, grabe kayo kumukan. Pag na ako din sa Aurora Macugol, din ko magkuhan. Mamukong ko din eh. Uy, usa na ka rice bread, grabe. Usa man na naman yung kasuko. Daot na itong diet ni mo, Brad. Daot to. Dami kinilang kalderita din eh. Gilang wanuban. Tanawan ninyo. Alright, tumalaw dito sa Aurora Carmen. And right now, going ako sa Aurora Macugol. Kay dito ay launching yapon the same thing nga mahitabo. But magtukar mo dito with the band. Wala ko yung band! Pero char-char lang na siya ng band. Pero in fairness, kung tinod-on, pwede kaayo. Grupo nila mo sa mga DJs like si Bitok University, Brother Bernie, Bitok, ang kauban ni. And Brad Simon and si Brad Val, kung mga parirag yapon. Alright, so doon ra kayo from Aurora Carmen hantod Aurora Macugol, murag kuha na siya, mudagan na siya og 5 minutes kung walay traffic, but right now nakadagan ta og mga 6 minutes kay medyo natay na sangitan yung traffic gamay, pero dili siya na nakalayo. Bridge lang yun ang pagitan, dire-diretso na lang yun siya. Yan, ang nakanindot pod karon kay di na ka mag problema mangita og parking space. Kay nanay under parking, tsada na ang parking nila sa Aurora. So ang ila pong event area is tsada na pod. Pwede na ka magkiat-kiat dito. Kanang kiat-kiat sa tukar o kuan ba, kanang hosting. Dili kiat-kiat yung lalak man ang negosyo na business na. Kaya makuan na siya, bad na siya. So ato, pahinga na pa sila under parking. Ganina sa Aurora Carmen, nagyan pa sila under parking. Yan, para na siya sa mga under nga bana. Boss! Wala na? Nag-waiting sa ilalom. Nag-waiting sa ilalom? Dili ka parkingan dito kay mag-ali man ay nag-waiting 5 ka po.
Yan, huwag na parking sa under parking. Nabuyagan na ako bay. Pero at least naman lang si SG, si Gagard. Tabangan ko niya o tawagan niya sa ubos kung nabaday parkinganan ng ex-boyfriend ni Catriona Gray. Kaya ako mag-ignan nga na ang igna sila nga naagiabot si Clint Budlat, ang ex ni Catriona Gray. Pero ambot lang inauta nga na si Bernie nakaparking na. Ako na lang may iwa pa. Ano yung bakante dua, pero na yung nakasulod dua. Wait. I want to ebak na because I am tense already. Because I am late already. Yun, the mamang guard is guiding me in peace, guiding me peacefully. So I hope na I'll be safe here. Alright. So I'm here. Naka-park na yung ko. So let's check if para ba ako naka-tune sa kong guitar. So, ito ako sa taas. Tiyara mo! Alright. Nako sa elevator. Okay, second floor. Wala pa na ako nag-press. Kahapon ako nag-press yung mga button sa elevator. But right now, nana ko. Ready na. Mag-guitar. Di mo pag-isip-isip pasino niya ako mapulaan. Ayaw pa na binigay. Please support tayo ng sa MOR. Amo na yung mga kanta. Kami nagbuhat ani. Palihog lang kayo. Wala pa kayo nag-request ani. Luhi kayo. Bisan mo man lang nababati para ka na ko. Akong gawa. Kaya mo gusto para di mo. Huwag kang nalay sa akong gabay na kalasyon. Para sa mga manguyang na baklay-baklay karon. Hindi na ko gusto Karuna pa'y laing mo ilaw. Kiling ko matagal Wala'y bawi ay aking saat kanigo. Hindi mamatay at Hi guys. Malay gumisa mo ang gig. Grabe among concert. Pag-okay ko day. Tayo man namin sa Ororama launching silang bago ka promo. Pahulay nami ang mga look sa mga muraog sa pian. Si Erm Lingling, ang asawa ni Bitok Bitok University. Yan, and syempre launching karon sa ilang kumanami narabi din bayaran time. Until next vlog, tinigapon sa Joe Corny Vlogs. Syempre sa mga wala pa nakasubscribe, ay kalimot subscribe mo ha. Please click subscribe and click the bell button. Salamat!